Ay, ang ganda-ganda na niya. Pero usok. Video ko muna sila. Sana walang malakas na bagyo. Yan. Yan ang fortune ko. Ito, nasira ng bagyo to eh. Ito yung nirepat ko kanina. Ito. Hindi. Yan. Hindi pa yan. Hindi pa yan malaki mga baby. Tumubo siya palaya. Araw-arawin ko yung pagre-repat kasi ang dami na nila. Ito galing to ng Caloocan. Ito. Yan. Yan. Nirepat ko lang. Ito i-repat ko rin ito. May focus.